Good morning guys, yan. Oh, hindi ba talaga? Bakuna? Gagi. Look. Nalabas kami, dalamin namin yung pangloob na chiras. Look. Okay na to. Breakfast tayo. Punta tayo sa ano, yung meal stand. Function hall. Morning. Andito sila. Andito po sa... Ay, sige po. Yung meal stand po, sa kanina namin ibibigay. Ano? Sige na lang po. Okay. Dito tayo. Ah, di ko na pa. Sa... Ay, Digdi. Ay, ano, kulog ng mime. Ano na? Nandiyalas mi, nasaraduan naman sa... Hindi dimension dumaan. Ha? Dito. Soblak. Nakasarap pa tayo. Bakit? Function hall. Tapos narito na dito. Hindi. Mas maganda dito, may London bread. Oo. Sige mo na, meal stand. Morning, ma'am. Breakfast for 2. Ay, 2. Bali po sir, ang per breakfast namin, pinapalong ganisa po. For complimentary po. Okay. Pinapalong ganisa. Sige, that's na. Ano po sa inyo sir? Okay na po. Yung ganisa po. Ay, hindi yung parehas. Hindi po. Lang kanisa na lang po. Dalawang lang ganun po. Coffee po sir or Milo po? Milo na lang. Okay na po. Thank you po. Breakfast muna kami guys bago gumala. Ha? Long run sa Milo. Dahil kayo ang dakutang Indonesia. Okay. Sige na, lagot. Palitan mo. Ano? Sabihan mo na. Breakfast na. Piniprepare na. Hey, good morning. Morning. Good morning, housemates. Ayan, mga housemates natin. Bago kami gumala, ano muna kami, mag-breakfast. Saan tayo pupunta? We're going to the super mall. Super mall? Binurong? Binurong Mall. Sa Baras, San Miguel. Mga ano yun, mga 1 hour travel from here. 1.5. Tapos ang sasakyan natin, ano? Tricycle. Tricycle. Hindi. 9 tayo na maalis dito. Kasi yung ano? yung may service ng adventure, yung kagahapon. Sa pade? Pwede. Si Padi. Ang tindihan ko. Iba ba ang bacon ninda? May design Ay na. po. Sa Sorsogon. Iba talaga. Ano na kasi, Samar. Halo ng Bisaya. Bagsakan mga taga sa pier. Lalo sa ano, sa Dunsol. Ay, sa Matnog. Puro na. Puro na. Puro na kaya ito. Puro na waray. Puro waray. A few moments later. Wait. So yeah, patabas na kami guys. Maika, Hi! you hold ka muna. Oh my god, I'm the one who's gonna hold this. Yes. I don't know what to say, what I'm gonna say. Sailot ka na. Where are we going, guys? Partner, saan yun? Maribeli? Maribeli? Ikaw na hold. Maribeli. Wow, may tigaw mag-vlog. Hi! Good morning! We're going to Maribeles. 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 Sa Mirabete kami pupunta. Punta kami sa Mirabete. We're here in Catanduanes and we're going to Mirabete. Alam mo, walang kwenta tong vlog na to. Kasi hawak ko. Oh my God. Ang ganda ng Catanduanes. Oh, lala. Dyan lang yan, open lang yan. Okay. Kahit nakagalit. Babe, it's your time to shine. I don't know what to say. I'm not familiar with the place, guys. It's my first time here. Ay, video
Wait lang. Mami, hold the ano. Yan si Kagala. Tingnan nyo. Chinela si Kagala. Oh guys, wait lang. Sobrang excited. Di ba? Sobrang ko excitement ko. Dala ko pag pangloob. Woo! Shucks. Ay nako. Hindi ako makapagbalit ng shoes. Thank you. Okay. Yung aircon namatay. Unplug. Okay na. Isa lang ata. Kasya ba dyan sa tricycle na isa? Oo, kasya na. Ganda. Dalawang tricycle. Yes. Nandun pa na siya. So yan guys, bali wala kami dalang service. Kami meron motor, kinarga namin ito sa bangka. Yung ibang kasama namin wala. Kaya yun, medyo hassle nga mag-travel na walang service kasi you're going to rent for a tricycle, jeep, van, whatsoever na mode of transportation. Kaya ito, mas okay na meron tayong sariling service pag gumagala Guys, mga kagala, prepare muna kami tapos biyahe kami pupuntang Maribena Falls dito sa Catanduanes, no? Yan. Ano sila? Yeah! Ayun. So, meron na tricycle? Ay, dalawa na. Okay. Let's go, let's go. Mami, talaga ako kasi. Wait lang. Stop box. Saya modific. Dito na kami sa Maribena Falls. Bali yung tricycle hindi na kaya makaakyat papunta doon sa taas. Tapos dito bibili na kami ng tubig kasi wala atang mabibilhan doon. Saka yung mga pagkain hindi na ata kaya ng tricycle paakyat kasi medyo matirik na yung medyo uphill na siya. So, pero motor kayang-kaya naman tataas. Vamos tayo. Ayun. That's good. Wow. All right. Thousand years later. Maribena Falls pa. Maribena Falls. Maribena Falls. Maribiti. Maribiti. Welcome to Maribiti Falls. Ayan guys, nandito na tayo sa Maribena Falls. Hindi pa makakakyat kaya naglakad na lang. Medyo alanganin na. Alanganin.
Doon na lang tayo sa. Wala, no? Papasok na tayo dito sa Maribina Falls. Adult 25 pesos yung yung entrance. Sa bata 15. Tapos kung magano naman ng pavilion, mag-rent kayo, yan 350 per unit, and cottage or rest house nasa 200 yung rent. Let's go. Thank you. Hindi na tayo magbayad ng entrance. Bigat. Kaya ito yung bubungad sa inyo pag pumasa kayo. Ayan. Maribina Falls. Ayan ito yung mga rest house, cottage na rent. Ang 200 pesos na yung bayad. Ayan. Oh, ganda. Tapos ito naman yung yung mismong falls. Ayan na, yun Meron sa akin lumaga. One. Meron din doon. Dito. In fairness guys, ayan maganda. Uy, sobra yung supply ng tubig dito. Tago natin yung tago natin yung phone kasi baka mahulog. Lagay muna natin dito sa top box. Baka mahulog. Ang ganda. Sobrang ganda. Woo! Yan Siyete. Ganda ng Pinas. Mahagala. All goods, all goods. Woo! Yan papunta doon. Yung kulay ng tubig, green. Malalim siya. Nag-green kasi malinaw siya. May mga down pero nature na dumi. Hindi yung dala ng tao ng mga basura. Para pansin ko dito, wala masyadong basura, walang kalat, puro lang dahon, mga nabubulok na ayan, mga nahuhulog galing sa puno, mga dahon yan, yun lang. And overall walang basura, malinis. Yung mga designs dito hindi siya ganun ka-colorful, medyo may kalumaan pero hindi naman yun yung habol natin. Talagang napaka-solid. Mabalag yan dyan. May high tide. O hindi ba namin dito jealous, makabuti ng high tide. May high tide pa rin. Ay! Kaway kayo, kaway! Hey! Welcome to Maribina Falls. Maribina! Oh, good. Mari na kamo. Mari na kayo, magayon. Kamusta na? Ang experience? Kumusta? Ganda. Hi, Berry, Angalo. Alayo. Dahil maning naka-off baga. Okay lang yan tayo, yan naka. Ay kang angalo ya. Mag-picture kayo sa Mugilarista, waway ate. Oh. Yung gamit doon, doon yung gamit. Yan na, lumabas ka, tawid pa kita dyan mo. Kaya nga. Pero may kasi dyan siya mga mamay. Oh, hindi, pwede to kawan. Baga ba rin, ay makatagay. Nagiging na lang Red Horse. O ba, Red Horse ba? Oh, bayaran mo yon, sponsor yun. Yeah, solid. Dito sila Ito yung newlywed, yan yung bagong kasal kasama natin.
Partner. Oh, enjoy na enjoy si para kayo. Ano ba sabihin mo? All goods. All goods. All goods. Marina, karibus na! Marina sa Maribina Falls. Uy, mahal na sa ano. Mahal na. Sulit ang hayo. Mas kaya lawayo. Pwede. All goods. Sa lahat ng ano dyan, ito available po. Single po yan. Pictures ano. Shout out. Ma'am. Shout out! Uy. Kamusta sa Maribina? Welcome to Mirabete! Maribete? Welcome to Maribele! Sulit! Solid. Sulit ang hayo. Sabi niyo, all goods. All goods. Mga gala. Laki na tayo sa... Baka mandulas dito. Wala si ano, si Man! Ako ba na lang ba? Okay na. Hip hip! Hooray! Hip hip! Okay na? Hooray! Hindi tayo magubad ng damit. Tara! Ha? All goods ba ni? Lalim! Malalim! Uy, hindi ako maka... Wala. Ayos. Bigyan ko sa ilalim. Dahil na. Dali. Lamay ka mo pa doon, man. Lamay ka. Lamay ka mo pa doon. Bigyan ko sa ilalim. Dali. Uy, ano? Ferraro! Wala pa mahala! Hipon! Hipon. Paminabi-nabi hipon. Hibe! Hibe. Magabat ka, malubog ka duman. Benta! Tara, kung kita, video kita. Dali man, sige, habang lang ako. Mabang ka pag ako nalulog. Sige, dali. Ano na gawin? O duman, videoan ko lang kamo kay Rarong. Ayo. Ayan. I'm scared. Sige. Masabay ka mo. Sige. Takol man ma-rescue. Oh, may ma-rescue man ako. Oh my God! Sabi ni ano, face your fears. Yes, your fish. Go! Sige, go. Babay na po. Ayaw mo? Kinakabahan ako. Sige. Hindi kaya, sabay kayo hindi. Dali na. Gusto ikinig si Kagala. Ang lamig. Wala ko makapitan na ano. Kuya! Yeah. Araro, yan. Dali. Okay. Ready? Pala. Ready? 1, 2, 3, go. Hoy, Omega! Matuman man daw. Tara. Kami. Masabay ka? Talo na. Dali na. Duman o. Pag duman ka, tapos under. Huwag gabot. Nakapot. Maalas dito. Tara. Malalim. Alat ng takadali. Malalim. Ha? Mayong tangtangay. Tara, Ro. Ano? Ayun. Punta tayo doon. May ano? Walang kabina. From Salvadina. Oh. Ay, rescue! Rescue na! Punta tayo dito. Try natin!
Taransigo! May swimming pool doon, may river, may ilog pa. Ay, natago sa iba mo. Aray! Swimming-an? Why? Gano'n ba ka-selfie? Nabitin mo. Dito! Mamaya, wala Mamaya! Ayan mga kagala, bale. Medyo nabitin lang konti. Pero may ano pa tayo next namin. Saan tayo next? Binurungan San Miguel. Punta tayo sa Miguel sa Binurungan. Binurong. Ayan. Medyo nabitin kami guys. Pati ba pa? Lang kita kayo. Oh, yan o. Yung bakit sila naman kita pagkaano mga... Alas 2. Ay, sakto. Bakit papunta na kami, ano, next kami sa Mga hapon, no? San Miguel. Alas 4 Ano? San Miguel ano yan? Punta natin. River Park. Meron doon ano? Meron doon Infinity Pool. Tapos na natin. Yun na yung next stop natin. Para, hello. O kaya, See you po sa ano, sa San Miguel River Park. So doon may Infinity Pool. Doon na kami magla-lunch. All goods. A few moments later. Papunta na kami ng